Galing ako sa liwanag ng Allah, galing kayo sa liwanag ko. Ilang beses ko na pabalik-balik. Hindi ka pa rin naniniwala. Yan ang paniniwalaan ng mga Shia. Ikaw Shia kayo ngayon. Kung sasabihin ko sa iyo na halal bait ako. Halal ano? Hindi ka lulbay ito. Kasi ang lahat ng pumunta noon na mga syarif galing sa dugo ng propeta. Na si Usain, Asan, yung mga syarif Makdum, nung nagdala ng Quran sa atin, nagdala ng dawa sa Islam. Galing yung sa dugo ng propeta, dugo natin ng propeta. Kaya pwede rin kita tawagin. Walang problema. Pwede rin kita tawagin, ikaw siya ka rin. No, I cannot accept that. Hindi kami Shia. Ang mga Shia, yung tinatawag na Shia ang lulbay. Ikaw, ang tatawagin sa iyo, Shia ang lulbay. Iwag mo kami na sa tawagin na Shia. Huwag kang magbanggit ng ibang sikta. Katulad Wag. ng mga sekta, mga marga. Sabi nila, ang Shia, ang paniniwala mo, kung sino-sino ang paniniwalaan mo na siya to, yung paniniwalaan mo, mali yan. Katulad ng sapi, na siya to sapi, siya to mali. Mali yan. Kung ang pinaniwalaan mo, sapi, ang madhab mo, sapi. Kung maliki, ang madhab mo, maliki. Hindi siya to ang maliki. Hey. Di ba naniniwala ka? Naniniwala ka? Ang sabi ng Allah sa chat niya, Sayyidallahu annahu la ilaha illawal wa malaikatuhu. Binasa ni Alim kanina. Sahadatul jat bijat. Nagsaksi ang Allah sa jat niya. Si Maksi din nung nakita ng mga malaikat, nagsaksi din ng malaikat. Nung sumaksi ang Allah sa jat niya, nakita ng malaikat. Ang sabi ng malaikat. Sino nakita niya? Nakita ng malaikat, sumaksi ang Allah sa jat niya. Pero malaikat ang nakakita. Malaikat. Nakita niya ang Allah? Nakita niya. Balik! Kaya na desiso, ang sabi ng malaikat, Asyhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta. Nakita. Sumaksi ang Allah sa jat niya, at nakita rin ng malaikat, nagsaksi niya ng ilaha illa anta. Ang ibig sabihin, nakita niya na nagsaksi ang Allah sa jat niya. Nagsaksi din ng malaikat sa jat ng Allah. Ang sabi ng malaikat, Asyhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta. Okay. Ang malaikat nakita niya si Adan, nakapangin ang bukyan. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidallahu annahu la ilaha illawal wa malaikatu inna wal ilmi. Simaksi in Allah sa jat niya. Simaksi, ang ibig sabihin witness. Nag-witness ang Allah sa jat niya. Ang sabi nung nagsaksi siya, ang sabi niya, Sahadatu jat ija. Hindi lang ako makatajwid, ha? Ang sabi niya, Sahadatu jat ija. Nakita ng malaikat, in pagsaksi ng Allah, nakita ng malaikat, sumaksi ang Allah sa jat niya. Anong sabi ng malaikat? Asyhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta. Maliwanag. Hindi lang tayo kalimatong harabik ini, hindi lang tayo makatajwid mabuti. Ngayon, nag-introduce sa kanyang ang Allah sa jat niya. Ibig sabihin, nung in-introduce at ang introduce, wala rin pinagkaiba. Nakita ng malaikat. Ang tanong, hindi natin nakita ang Allah at hindi rin natin ng malaikat, paano tayo magsaksi sa kanila? Paano tayo magsaksi sa Allah? Sapat na ba doon na ang saksi natin, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah? Sapat na ba talaga yun ang karapat dapat natin saksiyan? Na sapat na? Dahil nakita
sumaksi din ang Allah sa jat niya. Nag-witness. Ang sabi niya, Sayyidallahu annahu la ilaha wa malaikatu wa wal hilmi. Ang sabi niya, sahadatu jat ijja. Si maksi. Nagsabi naman ang malaikat, nung nakita ng malaikat, sumaksi din ng malaikat. Ang sabi ng malaikat, asyhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta. Maliwanag yan, ha? Maliwanag. Oh, pasagutin mo si Mayor. Ngayon, hindi man natin nakita ang Allah at ang malaikat, paano tayo sumaksi sa Allah at paano rin tayo sumaksi sa malaikat? Si Otto, dahil sa wala siyang kalaban-laban sa akin, Allahu Akbar. Yan, business yan, ha? nag-research siya para manalo siya. Nakita niyo yung Ibig binasa niya? sabihin, ito, dito tayo sa medyo Oh. Si Otto, sa totoo lang hindi ulama. Oh. Ang hindi ulama, hindi niya alam yung tunay na paniniwala. Hindi namin ko naman na hindi ako ulama. Hindi ulama. Huwag mo sabihin na ulama ka. Hindi, inaamin ko hindi ako ulama. Pero ikaw ang umamin na ulama ka. Yung ibang sinasabi niya na talagang mga shirk yan. Ibig Pero sabihin, hindi shirk ito. niya, dahil sa hindi ulama Ibig sabihin, siya, shirk ito, shirk. hindi maniniwala sa yung mga sinasabi niya na talagang kung ang tatanungin niyo yung mga ulama, masasabi nila na ang mga sinasabi ni Otto na yung iba na talagang shirk yan. Alam mo si Ngayon. Mayol, ngayon niya lang ito narinig. Hoy! Ngayon niya lang. Tapos na ka. Ngayon niya lang ito narinig. Ipapaliwanag ko sa iyo. Hindi rin siya nakakaring sa buong buhay niya. Ah, Hindi niya alam kung paano sumaksi ang Allah sa jat niya. Ano ang sabi ng Allah sa jat niya? Yan ang i-discuss ko. Oh. Ang tanong, okay na yun. Okay na yun, ha? Ito. Another question Hindi sa'yo. ako tapos. Another. Ano? Patapusin mo muna si Otto. Sige, halimbawa. Another question. No. Hindi pa tapos. Astagfirullah. Narinig niyo yung sinabi ni Otto. Nung binasa niya yung Kanina. research niya, aywan ko kung saan niya kinuha yung research niya. Baka sigurado yan, hindi mga ulama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Pag napupuruan siya, pag napupuruan, lumilitaw siya kagad. Kung narinig niyo yung sinasabi niya, unang sinasabi niya, nakikita ng mga malaikat ang Allah. Jat ang Allah. Kaya nga sumaksi ang malaikat. Pero, binago niya. Ngayon na sinabi niya, hindi makikita ang Allah. Yung mga manusia at saka yung mga malaikat. Dahil, iba ang ulama kaysa hindi ulama. Nagbabago yung hindi ulama. Dahil, hindi alam. Yung sinasabi niya. Puro negative lagi ang sinasabi niya. Tama, yung sinabi niya. Dahil niya pa ang Na abogado. Allah, sinaksiyan niya, ang jet niya. Oo, tama. No problem. Okay, problem. No problem. Okay. Ang sinasabi, ikalawa, ang sinasabi ng malaikat, sumaksi din ang malaikat. sumaksi din ang malaikat. Sa Allah, sa jat niya. Na walang problema. Naniwala ka dito? Oo. Okay, Pero, ang tanong, okay, paano naman tayo maksaksi na hindi naman natin nakita ang Allah? Dahil dalawang klase ang iman. okay. Ito. Nakuha ko. Paano tayo sumaksi? Okay. Ito ang sagot ko. Dahil sa walang nakakikita ng Allah, kahit ang Rasulullah, hindi yan makikita. Ang Nabiullah Musa, hindi niya makikita. Pero naririnig niya. Gusto niya makita Naririnig niya. na na-collapse siya. Okay. Naririnig niya ang busis. Dahil sa totoo lang, kaming mga Ulama? malaking mga ulama na ang paniniwala namin ay hindi makikita ang Allah sa dunya. Pero Makikita. maniniwala tayo sa mayroon tayong Diyos. Ang Diyos natin ang Allah. Yes. Pero hindi natin makikita siya
sa mundo. Pero ang mga sifat niya katulad ng Mga langit, langit, bituin, araw, lupa, araw, yun. Sino bang lumikha sa mga langit, mga lupa, mga buwan? Okay. Hindi mo masasabi na ang lumikha dyan ay si Kagitset Alam mo Mayor, nung topic mo yan, ang topic ni Mayor, sabi niya, ang Allah ang lumikha.